Ayon, what's up mga guys? Magandang umaga, tanghali man o gabi, saang sulok ka man naroon sa mundong ibabaw na ito. O dito guys, may marites, matinding marites mga kaibigan. Mainit na mainit. Ito, basahin natin itong post na ito ng Call Out PH. Ayon sa aming source, ang asawa ni Secretary Zenaida Angpin ng Presidential Management Staff PMS na si Hari Angpin ay inaresto ng mga pulis for sexual harassment. Ang biktima ay isang chambermaid sa Marriott Marquis Queen's Park Hotel kung saan nakabili si Mr. Ang. Ang Ping kasama si PBBM, FL, First Lady, GMA, Gloria Macapagal Arroyo, Speaker Martin Romualdez at iba pang delegates ng Pilipinas para sa APEC sa Bangkok, Thailand. Napahiya naman ang Pilipinas sa kamanyakan nitong asawa ni Secretary Zenaida Angpin. Ayun naman mga guys. Grabe, grabe. Grabeng kahihiyan niya. At ito, panoorin na lang natin dito kay Madam Maharlika. Kasi mas matindi ang banat ni Madam Maharlika dito. Panoorin natin. Ay walang kinalaman si PBBM dito. Kasi ang sabi ni BBM, sama-sama tayong babangon muli. Hindi yung sama-samang titindig muli o babangon muli ang mga natutulog na kulubot na pototoy. Nakakaloka. Akala ko yung future natin ang babangon. Mga pototoy yung palang babangon, yung mga pototoy. Na mga nakalugmok na. Ano ba yan? Ano so, ang nga sa akin yan? Lang, mga kaibigan, definitely ko-cover up nila yan. Hindi ah? Nag-cover up nila yan. Pero ako naman, dahil sabi ko nga, wala naman ako doon. Nung naghawakan sila ng talaba, yung mata ko wala doon. Pero ang question ko is, bigyan natin ng benefit of the doubt si Presidential Staff Management Secretary na si Ma'am Zenaida Angpin na luwanagin at sa atin. Kasi nakakahiya po ito sa bayan. Kung ito ay naganap, di ba? Which is kinonfirm sa akin ng aking source. Nang galit na galit daw si BA. Ang sabi ni BA, jutang Gina na parang, ay hindi pala jutang Gina, basta nagwala. I don't know kung ano yung exact statement niya. Nagwala daw si BA dahil kapag ito daw ay lumabas sa media, tatanggalin si PMS Secretary Zenaida Angpin. Eh lumabas na ngayon, di tanggalin na natin, ganon. You know what? This is the beauty of social media. Kasi walang pwedeng magpatigil sa iyo kasi hindi bayad ang prinsipyo mo. Pero wala lumabas sa traditional media. Imagine mo, nahuli sila. Bakit? Ano bang pangako sa inyo? Kinausap pa kayo ni BA na huwag niyong itong ilabas. Diba? Sa bagay, ang daming na mga pabor sa traditional media. Imagine, diba, recently, noong October pa lang, gustong regaluhan ng ating Madam First Lady ang mga traditional media dito sa new executive building na kung saan rin renovate ito kasi regalo ito sa kanila para sa Pasko daw ay maganda ang kanilang opisina dyan sa NEB nga. Okay. Ngayon, ito po ay kahihiyan ng ating Pangulo. That's why nandito tayo para magbantay sa mga appointees ni PBBM. Okay? At kasama ang kanilang pamilya na idadamay ang buong mundo. Ang buong Pilipinas kung ito, okay, ay kinonfirm nga sa akin ng aking source na totoo, kaso lang kino-cover up nila. Ayaw nilang palabasin sa media kasi nga syempre nakakahiya naman talaga. Pero kasi, ano po ito? Isang, what do you call it? Lesson sa ating mga cabinet secretaries dyan o lahat kayo na nakapaligid kay BBBM na huwag ninyong ipahiya ang presidente. Huwag ninyong ipahiya ang Pilipinas.
So kung mayroong naganap na hipuan, hindi pa ba kayo nagsawa? Ang daming talabas sa Pilipinas, mga tahong. So parang iniisip ko tuloy habang kinukwento ng aking na isa sa delegado ni PBBM. Tiyotang Janina, bakit doon pa siya manghipo ng tahong o ng kipailabong o ng talabas sa Thailand? Hindi ba siya nakatiis? Kargado ba siya ng pulboron? Kargado ba siya ng what? Mary Jane? Bakit niya ito ginawa? Nagtatanong ang bayan. Kasi ang kasiraan ng isang delegado ay kasiraan ng buong Pilipino. At especially ang ating Pangulo. Yan ang obligasyon niyo sa taong bayan. Ngayon, sinabi ko nga, ay may nagparating kasi sa akin nung una na hindi naman, ang kasi may kumakalat na fake news na inaresto, okay, ng Thailand, what do you call it, ng Thailand Police Authority. Pero wala pong naganap na aresto kasi inayos na kaagad. At nabanggit din ko kanina na hindi siya maaresto kung siya ay may hawak na diplomatic passport. Kasi po, may nagtanong nga sa akin kanina, sasagutin ko na ngayon, ma'am, paano naging diplomatic passport yung kanyang asawa? Actually po, base sa ating batas sa DFA, under DFA, yung types of passport ng isang cabinet secretary ay meron pong kapangyarihan ang ating batas na bigyan din ng diplomatic passport ang kanilang mga spouse at kanilang mga anak. Depende kung meron silang diplomatic mission sa bansa na pupuntahan nila. So dito ngayon tayo papasok, okay? Sa ating explanation. Kasi what if kung diplomatic passport yung asawa ni PMS Secretary at siya talaga ay, kailangan hulihin. So base dito, hindi daw po siya pwedeng mahuli kasi meron siyang immunity. So ngayon, basahin muna natin itong diplomatic passport na ito. Ano ba itong mga diplomatic passport? Okay, diplomatic passport for persons imbued with diplomatic status or are on diplomatic missions such as. So binibigyan lang ng diplomatic passport, okay, ang mga diplomats o yung mga secretaries, ito babasahin natin, kung ito ay sila ay president, former presidents of the Republic of the Philippines. Based po ito sa constitution natin, ha? The vice president and former vice presidents of Republic of the Philippines. So si GMA nandyan, so definitely diplomatic passport siya. Alright. Number 3, the Senate President and the Speaker of the House of the Representatives, the Chief Justice of the Supreme Court, the Cabinet Secretaries of the Undersecretaries, Assistant of the Department of Foreign Affairs, ambassadors, foreign service officers of all ranks in the career diplomatic service attachés, and members of their families. Kapag meron silang diplomatic mission, kasama sila. Pero usually sa atin, ang mga tiwaling gobyerno, kahit walang diplomatic mission, ang kanilang mga asawa, like yung yung sinasabi nga natin na binibigyan natin ng benefit of the doubt, yung panghihipo ng asawa ni Zinaida Angping. So, ang tanong ko tuloy, ano yung diplomatic mission niya sa Thailand para manghuli ng talaba? Kakaloka. Manghuli ng talaba? Manghuli ng tahong? Ano ito? Nakakaloka. Diyos ko po, hindi ko kinikerry. So, number 7, okay. Members of the Congress with an official mission abroad or as delegates to international conference. Kung gusto nyong bumangon muli ang Pilipinas at hindi babangon ang mga pototoy na mga masyondang makyoho ang mga boto o mga pototoy nila, sila yung gusto nyong pabangunin, di ba? Pwede ba? Refrain. Stop nyo na yung pagsasama sa mga kabit, mga asawa. Diyan sa delegates na yan. State visit na yan. Anong mission ng asawa, mga asawa nyo dyan? At the expense of taong bayan? Hindi pa na kayo nahiya? Mr. President, please do something. Tanggalin nyo na ito mga to. Hindi ka magiging successful yan, Mr. President. Kung yung mga asawa nila, bit-bit nila, pati mga anak, ang pang-shopping, saan galing? Sa PCSO? Kaya maya-maya, may nananalo, may 433 katao? Eh, yung PCSO, maisingit ko lang. General manager na yan, buong angkan sa New York, sinama. Mamaya, let's go doon sa bukangkang naman sa New York. Okay?
Nakakatawa, nakakahiya. Nakakatawa, Mr. President, yung mga taong akala mo tutulong sa'yo. Ligwakin mo na yan. Huwag mo nang patagalin. Alright. Nakakatawa. Number 8, the governor of the... Ito yung mga binibigyan ng diplomatic passport as kapapasok lang. The governor of the Banco Central ng Pilipinas and delegates to international or regional conferences when an official mission or accorded full powers by the president. Eh, palibasa, hindi naman si Mr. President ang decision maker. Diba? The BA. So definitely, yung mga sumisipsip, katulad ni Taning, katulad ng general manager ng PCSO na pumunta sa New York, ano ginawa niya doon? Magbobola ba ng loto sa New York? Kasama pa ang buong pamilya? My God, hindi pa bangon ang Pilipinas. Mga buto lang ang mga babangon. Mga giatay mo. Na-blood na naman ako. Sabi ko, magpapatawa na lang tayo. Pero you know what? Nakakalungkot kasi. Pera kasi ito ng bayan ang pinag-uusapan natin. Okay. Ayan, basta ito, mga asawa. Ito, number 9, spouses and unmarried minor children of the above-mentioned officials when accompanying or following to join them in an official mission abroad. Pero kung tutuusin, yung mga anak na mga minors, yung mga asawa, wala namang mission yan eh. Ano sila doon, flower-based display, wag. Anong gagawin na, mag-shopping o mga hanap ng talaba o ng mga boto, mga kung ano pang hanapin nila doon, mga hotdog. May hotdog naman sa Pilipinas, di ba? May jumbo pa, may jumbo. Giatay. Okay, the President of the Philippines and the Secretary of the Department of Foreign Affairs may grant diplomatic passport to officials and persons other than those enumerated herein who are on official mission abroad. Tandaan nyo, official mission abroad. When you say official mission abroad, may mission itong mga opisyal ng gobyerno na ang makikinabang ay taong bayan. Like yung mga bilateral bilateral meetings, di ba? O sino-sino mga kasama dyan? Ito yung mga key people lang. Yung mga may maitutulong, hindi ka bilateral agreement, isasama mo PCSO, general manager. Bakit? Dahil nag-donate siya ng 30 million? Well, the secretary to the president, the SAP, di ba? Assistant. Like yung mga cabinet na talagang in connection sa mga agremento na yan na pinag-uusapan ng iba't ibang bayan, they're okay. But pwede ba yun na isama yung asawa? Pero pwede niyong isama asawa kabit. Pero at your own at your own expense. Huwag niyong ikakarga ang expenses sa pera ng bayan. Yun ang pinag-uusapan. Kaya 50 kabit pa ang isama ninyo. O 50 asawa, basta huwag niyong i-charge to the taxpayers. Yun ang pinag-uusapan natin dito. Ay, nako. Nakakaluka talaga ang buhay natin. Ayan. So anyway, gusto ko lang explain kasi may nagtanong sa akin doon sa diplomatic passport na yan. So kung if you are a diplomat, definitely may immunity ka. So pag nagkaroon ka ng kaso, even na-explain, may isang vlog ako about dyan eh, yung diplomats, na kapag nakagawa ka ng krimen, o example, if you are a diplomat, natikitan ka dahil you know may traffic violation ka, hindi ka nila pwedeng hulihin, hindi ka nila pwedeng tikitan because you are with diplomatic immunity. So yun po yun. So kaya nga sabi ko, definitely hindi siya na aresto kasi nga kung diplomatic, may diplomatic passport siya. Pero napag-alaman ko, hindi pa siya diplomatic passport. I don't know. Pero kasi yun kasi ang problema. Ang ginagawa ng mga taong naka-apo, hindi lang po nangyayari ito sa panahon ni PBBM. Even yung mga nakaraang administration. Di ba? Noon pa na yung mga sumisipsip. Okay? Sumisipsip sa first family o sa mga secretaries. Di ba? Nabibigyan sila ng diplomatic passport. Kasi ipo-forwardan naman nila yung mga papeles eh. Even they're not diplomats. Di ba? Kasi magaling silang sumipsip. So ito'y panggagancho sa sariling sa ating bayan na naman, mga palangga, nagkakaloka. Ay, nandami namang kipay dyan sa Pilipinas. So baka nga itong taong ito, si Harry Ang Ping, ay baka may record pa to ng pang gaganon ng mga tahong-tahong. Mga talaba. Alright, so kung natatandaan ito, I'll talk about New York, the press undersecretary of my beloved BBM.
Okay? Imagine, no, ipinagmalaki pa ng isang hitad. Itong isang hitad. Pakita ko yung picture ng hitad. Itong Emerald Ridao na to, kachat ko ito, kausap ko to during campaign. Malupit ito sa ano sa communication, sa follow-up, sa mga, you know, mga schedule ng you know, campaign ni BBM. Okay naman, 'di ba? Okay naman 'yun kasi talagang ganun panahon ng kampanya. Ito yung isa sa taong ito na press undersecretary, okay? O Office of the Press Secretary, undersecretary siya na talaga namang nang iwan sa mga group chats. Isa lamang siya. Pakita natin. Baka di pa nakita nyo yan, ang hitad. Oh, nasa Wall Street siya. Oh, nagbukang kang ang kipay ng hitad. Nakita nyo na yan. Iba sa inyo, nakita nyo na yan. Alright. So, undersecretary yan. Wala kaming pakialam kung ang at yung kabilang buhay mo ay, you know, stripper ka or ano tawag dito, ganit yung nag-split ka, di ba? Bumubukang kang ka. Wala kaming pakialam kung anong nakaraan mong buhay at kung ano yung profession mo ito. I don't know, pole dancer ka ba or whatever. Pero anong ibig sabihin niyang pabika-bika modera sa New York? Oh, ito kasama din ng asawa nito pag nagta-travel. Jontis nga ito, siguro sa kakabikang-kang niya sa New York, ito, nakabuo ang hitad. So the point here, mga palangga, ang punto natin dito, pinapahiya ang ating Pangulo. Bakit kayo kumukuha ng ganyan, Mr. President? Na mga ganyang babaeng bumubukangkang sa mismo sa inyong delegado na bumubukangkang dyan, hindi na nirespeto ang pagkababae. It's okay na magbukaka ka ng ganyan. Kung nasa gym ka, that's okay. Bumikangkang ka, yung talaba mo, gusto mo mapihak, yung tahong mo, gusto mo magkawarak-warak sa kabikangkang mo, that's okay. Kasi gusto mo yan eh, nandoon ka sa gym. And that's understandable. Pero yung mga delegates ni BBM, ng ating Pangulo, kayo ay representante ng Pilipinas. Kasi hindi naman kayo private people, private citizen. You are part of the delegates and you are undersecretary of PCOO, ng press. Tapos mabuka-bukaan po tayo mo dila, dahil, bagay ata. Nakakatawa kasi it's so cheapy. Kahit na magpa-sounds konyo kayo, pero yung aksyon ninyo, ang kipay ay yun na binubukangkang, o nang hihihi po kayo dyan ng talaba, ng tahong, di ba? 70 years old na daw ito si Lolo, Diyos ko po. Nanghihihi po pa ng talo, ng tahong. Bakit yung tahong ni Madam? Gisawa na ba kayo sa tahong ni Madam? Nakakaloka. Hindi ko kinikerry kasi mga palangga. Alam nyo, nakakahiya eh. Di ba punong-puno tayo ng pangarap, babangon muli ang Pilipinas. Sa mga bunga, ang babangon pala, ang mga boto, ang mga kolobot na, giatay na, unsaman mo. Ngayon, mga kaibigan, matanong tayo, dapat nga ano eh, I wish you guys, dyan sa Pilipinas, kasi nandiyan dyan kayo, diba? Silipin ninyo yung mga expenses nitong mga hitad na ito. I have common friends sa kanila eh. Nakikita ko eh. Kasama yung mga asawa, mga anak. Na kayo nahiya? Ano? Ito ba? Kapalit ng tulong ninyo sa campaign para makadikit sa gobyerno, sa Pangulo, para sirain ninyo ang imahe ng Pangulo, imahe ng ating administrasyon, manghipo ng tahong. Alam niyo, nakakapag-init ng ulo, mga kaibigan. Dahil ang daming palpak sa inupo ni BBM. Ang daming hindi ko nakaya. Hindi ko na-carry. Hindi ko sila matakil, ma'am. Maboljak dahil ang dami nila. Si Akuzar dyan, oh, na hindi pa namigay ng mga kondo. Ayan, yung sa housing. Si Boying dyan, oh, na alam niya pala na mayroong paghukay ng ginto, ng Yamashita treasure. Pero walang ginawa. Just watch my vlog a couple of hours ago, mga palangga. I explained it so well. Hi, nako! Ayan. Nakakatuwa si palangga. Okay. Conrad Salinas, I love you too, darling. Okay, buto lang tumatayo kung puti. Sabi ni Roberto Gabuna, oo, mag-iatay. Kolobot na si Dodong, si Lolo. Bakit hindi mo hawakan ang tahong ni Inday, ano? Inday Sine. Yung tahong niya ba? Yeah, dinon sa maniwan. Kaloka, di ba? So, tanggalin niyo na yan. Kasi nagalit si BA, nagwala daw eh.
Yun ang sabi sa akin. Oh, di ba? Nagwala na. Pag yan, lumabas sa media, tatanggalin kita. Sabi daw. Oh my goodness! Now, nakalabas na sa social media. Kaya na, eto, tandaan nyo to. Pag hindi to lumabas sa traditional media, alam nyo na na talagang protektado ng BA at ng mga iba pang ahas dyan sa loob ng Malacanang. Well, nasa Thailand sila ngayon, di ba? Protektado o sweldado ang mga traditional media. Kung dati, maya-maya, diktador si BBM, magnanakaw si BBM. Ngayon, ang bait-bait nila. Bakit? May binigay bang allowance sa inyo nung nasa loob kayo ng eroplano ng Pangulo sa traditional media? Mga palangga, hindi ito gawa-gawa lamang. Nasa balita na inilagay sa loob ng eroplano ng ating mahal na Pangulo ang traditional media kasama niya. Papuntang Thailand, papuntang Cambodia. Social, di ba? Ang galing-galing. Biben Matinong, how are you palangga? Thank you. So ito ba ang babangon muli? O mga pototoy lang ang babangon muli? Kung tahong ang hanap nyo, pumunta kayo kay Aling. Meron kinala siya nagbibenta ng tahong eh. Masarap yung tahong, baked tahong. Nakakalawang itatam. Sama-sama tayong tatayo muli. Mga buto pala ang tatayo. Ay, naka, hindi ko kinikerry. Diyos ka ba? Yung mga, ano dyan, mga lolo. Dapat pa rin na sinigaw natin. Sa Dirty Harry daw, Dirty Harry. Sama-sama tayong, Marita na President, sama-sama tayong tatayo muli ang mga boto. Ganun. Ay, naku. Nakabili ng Viagra. Like mo ng pantukod. Nakakaloka. Diyos ko po, hindi ko kinikerry. So, Carol Villanueva, thank you, sweetheart. Alright, si, bakit parehong nagko-comment dito, the same name. Siguro tatlong gadget ang pinapanood yun, no? Nakakaloka. Okay, wala po pong 1 year, daming travel within 6 years. Sabi ni Palangga, din nagbabayad ang Pilipino sa pangsweldo at panggora nila, sabi ni Maggie C. Ito yung exactly my point. Kasi, imagine mo, nagpanghipo ba ng mga tahong dyan? Pinamasahian ng Pilipino, tapos masarap-sarap tayo ng hipo ng tahong. Tapos kami dito, walang pang tahong. Yung totoong tahong, di ba? Ay, nako. Tinapalan na talaga mga traditional media, walang inilalabas. You know what? Kung, ito, logic lang mga palangga. Connect the dots. Kung ang mga mainstream media ay talagang patas na balita, eto na ang pagkakataon nila para sabihin sa publiko na, hey, ang administrasyon ng Pangulong Marcos ay may mga gustong tumayo ng boto. Di ba mga ganon? Nang hipo ng taong dapat may ganon. Pero, blackout. Blackout as in bonggang-bongga. Magtataka ka. My question, ayun guys, at medyo naghang na tayo. Naghang na si Madam. Ayan na. Eto, pakinggan naman dito natin dito kay Coach Jared. Anong masasabi niya patungkol dito? Secretary Zenaida Amping ng Presidential Management Staff na si Harry Amping ay inaresto ng mga pulis for sexual harassment. Ang biktima ay isang chambermaid sa Marriott Marquis Queen's Park Hotel kung saan nakabilit si Mr. Amping kasama si PBBM, FL, GMA, Speaker Martin Romualdez at iba pang delegates ng Pilipinas para sa APEC sa Bangkok, Thailand. Napahiya naman ang Pilipinas sa nitong asawa ni Secretary. Okay, ngayon mga kutsero,
as of this time, eh hindi pa rin ito kinukumpirma ng ano ng ating OPS, Office of the Press Secretary. Mamaya papakita ko rin sa inyo. And then all of a sudden, hindi yan ikukumpirma kasi ayaw nga ipalabas. Kasi pag lumabas daw sa mainstream media, tanggal si PMS Secretary Zenaida Angping dahil sa kanyang dirty haring Angping asawa. Ayan. Ayan guys, ang ating plus report. Si dirty hari Angping. Sumilat ng kepay ng isang Thailander. Chambermaid sa Marriott Marquis Queen's Park Hotel. Ayan naman. Ayan guys, ayan ang mga bakit kasi isinasama pa. Dapat wag nang isama yung mga asa-asawa dyan. Kung ano lang yung talagang nagtatrabaho sa gobyerno, hindi kasama ang mga asa-asawa. Ayan lang ang ating masasabi dyan. Ayun mga guys, at hanggang sa muli, ang iyong kaibigang Roman Carinuel TV muling magbabalik.